Mega love shoutout, Kate Extreme. Mega love shoutout, Kate Extreme. Mega love shoutout. Yan, good evening. Mega love shoutout sa 2 million in the house natin dyan. Thank you so much, guys. Yuno, mega love shoutout, Yuno. Si Kate. Kate, mega love shoutout, Kate. Yan, good evening. Hello, Yuno. Yan, thank you so much for thumbs up, Yuno. Sir Bert, mega love shoutout, Sir Bert. Thank you so much for coming. Sir Bert, mega love shoutout, Sir Bert. Thank you so much. Yan, good evening, Ma'am Bicolana. Thank you sa support. Tambay lang, alert. Yan, huwag ibaba. Okay lang, Sir Bert. Copy. Yan, Nanay Owa. Magandang gabi, Nanay Owa. Yan, good evening, good evening. Thank you so much. Right, and ano ba to? Ang hina na talaga ng mata ko. Teka nga. Labo na talaga ng aking mata. Rides and for life. Ayan. Bigyan kita ng jacket mo. Rides and for life. Yan. Thank you so much for coming. John Liwong, mega love shoutout. Ayan. Dito ako sa premiere mo, Kate. Rusky Sang, mega love shoutout. Ayan. Si John Merrell. John Merrell, hello. Mega love shoutout. John Merrell. Thank you so much for coming, John Merrell. How are you? God bless you. Good evening. Ayan. Thank you so much, John Merrell. 20CH, hello. Happy New Year? No. Happy Valentine's. Ayan, Kate. Ayan, tamsakan ko yung upcoming mo, Kate. Pang 118 tamsak. Ayan, good evening, good evening. 13 million in the house. Maraming salamat, guys. Philippines, number 1. Wow, thank you so much, John Merrell. Thank you so much. Nanay Owa, nandyan pa po ba ikaw, Nanay Owa? Happy weekend. Ayan, thank you so much. Happy weekend to John Merrell. At okay, thank you host from Nguyen Vlogs. Kate, natamsakan ko na yung ano mo, Kate, yung upcoming mo, Kate. $20CH, mega love shoutout. Thank you so much for coming, $20CH. Ayan, Honey 2. Magandang gabi sa'yo dyan, Honey 2. Ano ba to? Hi, Nguyen ano ba to? Hi, Nguyen Vlogs. Mega love shoutout from John Merrell.
John Lee Wong, hello, mega love shoutout sa'yo, John Lee Wong. John Lee Wong, nandito ako sa binaba mong bahay, John Lee Wong. Ayan, John Lee Wong, shorts video lang pala to. Ayan, naka-play ka na, John Lee Wong. Ayan, nag-thumbs up na ako, John Lee Wong, ha? Utoy, magandang gabi sa'yo dyan, Utoy. Baba ka ng bahay mo, Utoy. Ayan. Kabusdikdan, ayan, Kabusdikdan. Si Sikoy Maribik, mega love shoutout. Ma'am Yuno, please drop your link. Yuno channel. Ayan, Dan full watch ka na, John Lee Wong. Kain time tayo, mga friend, from Otoy Vlog. Sisikoy, bag ako hat, maghugas pa ng mga at maligo. Sige lang, Sisikoy Bik. Ayan, Mama Ribik, mega love shoutout from, Otoy Vlog. Connect, my friend. Ayan. Thank you so much. Get my breakfast time to eat Saturday morning, 7 a.m. Thank you. Having see you next time. My friend, ayan, I like your channel. Thank you so much, Jan Merel. Thank you so much. Utoy Vlog, ayan, nagbaba ng bahay si Utoy. 17 million in the house. Maraming salamat, guys. Utoy, dito na ako sa bahay mo, Utoy. Yan, Utoy, naka-play ka na? How to cook Bicol Express sauce. Napakasarap naman ito, Utoy. Ayan, naka-play ka na, Utoy. Ayan, Sir Claudio. Hello, mega love shoutout, Sir Claudio. Thank you so much for coming again, Sir Claudio. Tambay lang, dalawa, Sisikoy. Sige lang, Sisikoy Maribik. Salamat. Honey to, mega love shoutout, ma'am, from Utoy Vlog. Ayan, Utoy, naka-play ka na, Utoy. Ayan, John Lee Wong, dan full watch na ako sa binaba mong shorts video, John Lee Wong. Utoy, penging Bicol Express, Utoy. Utoy OTW from John Lee Wong. Yan, Utoy Dan from Honey 2. Wow, sarap naman. Star Margarine. Utoy, vlog, mega love shoutout from Honey 2. Ayan, 10 million in the house, guys. Maraming salamat. Si Kayla Melanie. Melanie Flores. Sir Bert, mega love shoutout. Thank you so much. Si Sikoy Boyski, magandang gabi sa'yo dyan. Mega love shoutout si Sikoy Boyski. Tito Edmonds, mega love shoutout. Ayan, good evening sa'yo, Sis Sikoy. Magandang gabi rin sa'yo, Sis Boyski. Mega love shoutout, everyone. Ayan, Sir Bert, mega love shoutout. Ayan, bakit nakahubo ka na naman, Edbons, ayan. Ma'am China Heart, mega love shoutout. Thank you so much for coming. Ayan, bigyan ko ng jacket ulit si Edbon. Walang brief. Ayan, may jacket ka na rin, Ma'am China. Ayan, 16 million in the house. Maraming salamat, guys. Malayo yung aking monitoring. Dito ka, lumapit ka. Utoy Vlog, still playing ka, Utoy Vlog. Ayan.
Sir Claudio, thank you so much for coming again, Sir Claudio. Hi, Sir Claudio. Ayan, maraming salamat, Ma'am China Heart. Thank you so much for coming, Ma'am China Heart. Ayan. Happy weekend, Bicolana from Holograph. Holograph, thank you so much. Hello, good evening, Holograph. Kabagis, Tamsak Host, gandang gabi. Yan, magandang gabi rin sa iyo, Mr. Pogi, Kabagis, tama ba? Ayan, Honey too, thank you so much. Anita Fooding Vlog, mega love shoutout. Ayan, thank you din sa support. Walang anuman, Ma'am China. Ayan, tawag dito, ano sabi? Tamsak dan, sis host. Maraming salamat, Anita Food in Vlog. Thank you so much sa patamsak mo. Tambay lang, busy sa Agoy. Sige lang, Edbons, okay lang, go lang. Ano ba pulutan? Ayan, Utoy Vlog, naka-play ka pa rin sa 14 minutes mo, Utoy Vlog. Ayan, naka-play ka pa din. Ayan, thanks, Ma'am Honey. Ayan, si Sikoy Boyski, nandito na ako sa iyo, si Sikoy Boyski. Ayan, Tito Advance, Patagay, from Kyla. Avatar, ayan, bigyan kita ng jacket, si Sikoy. Ayan, may jacket ka na, sis Avatar. Ayan, si Sikoy Boyski, nandito ako sa iyong mansyon. Ayan, dito ako si Sikoy sa ano mo kagabi, sa premiere mo kagabi, si Sikoy Boyski. Good evening, Madam Eunice. Magandang gabi, Madam Eunice. Ayan, mega love shoutout, 14 million in the house. Maraming salamat, guys. Guwapa Eunice, mega love shoutout. Ayan, next ko kayo dito mamaya. Sis Kyla, Sis Avatar, Sis Eunice, Ma'am China. Ayan, next ko kayo dito. Isa-isahin ko kayo, guys, ha. May nakasalang lang tayo. Ayan, mega love shoutout po sa iyo, Idol Eunice. Ayan, naka-play ka pa rin si Sikoy Boyski sa iyong ano ba tawag dito? Sino nakakalam sa ulam na ito? Comment below from Boyski Macau. Ayan guys, connect to each other guys sa mga nandyan. Si Sikoy Boyski, nandyan ka pa ba sis Boyski? Utoy Vlog dan sa Bicol Express from from Kabagis. Thank you Sir Kabagis. Thank you so much. Mega love shoutout sa iyo diyan Sir Kabagis. Ayan, mega love shoutout po sa iyo Idol China Heart from Avatar. Thank you so much Isikoy Avatar ha. Maraming salamat. Pabalan, ano ba to? Pabalan from CDO. Ayan, bigyan kita ng jacket mo, ha? Ayan, may moderator ka na. Ayan, Madam China Heart, mega love shoutout from Eunice TV. Yan, Madam Eunice, ang artista ng Team Idols. Ikaw na talaga, Sisikoy. Laging puro viral lang ano mo, Sisikoy.
Ayan, nagbaba ng... Ayan, Sir Kabagis, ibisunod kita ditong ipipin kay Utoy Vlog ha, Sir Kabagis. Ayan, Utoy Vlog, ano ka na, done full watch ka na, Utoy Vlog. Ayan guys, may mga nagbaba ng bahay guys. Pakisalon nyo na guys yung mga nagbaba ng bahay dyan. Ayan, Ma'am China Heart. Dito ako sa bahay mo, Ma'am China Heart. Laki ng bahay ni Ma'am China. Ayan, Ma'am China, nandito ako sa Cherry Blossom. Nabubulol na naman ako. Ayan, 1 minute and 8 seconds, Ma'am China. Sa Cherry Blossom, ayan. Ayan, Ma'am China, naka-play ka na. Sisikoy Boyski, still playing ka. Sisikoy Boyski. Watching Dan Pabalan, salamat sa support ko sa LS. Ayan, maraming salamat Pabalan. Thank you so much. Next kita dito, sis Avatar. Sana all daming CP. Iniram-hiram ko lang to, Ma'am. Yan, Nanay Owa. Kala ko, Nanay Owa, wala ka na dyan. Ito, Ma'am China, sa asawa ko. Dalawa lang akin. Ayan, sis Boyski. Dan full watch ka na, sis Boyski. Ayan, Ma'am Avatar. Dito na ako sa iyo, Ma'am Avatar. Nandyan pa ba sino ba nagbaba kanina? Sir Kabagis, nandyan ka pa ba? Sir Kabagis? Sir Kabagis, nandyan pa ba ikaw? Nanay Owa, next kita dito, Nanay Owa. Ayan, Ma'am China. Dan full watch ka na, Ma'am China. Thank you so much, Ma'am China Heart, sa support. Thank you so much. Uy, mali na pala yung natamsakan ko. Bakit yung live na ni Ma'am China natamsakan ko? Ayan, pang 60 tamsak, Ma'am China. Hindi na ako nag-comment, Ma'am China. Okay lang yun, natamsakan ko na yung live mo, Ma'am China. Ayan, Danutoy from Kayla, Melanie Flores. Ayan, Kayla, maraming salamat sa iyo, Sisi. Nandito na ako sa iyo, Sisi Koy, Kayla. Ayan, nandito ako sa bahay ni Ma'am Avatar. Ayan, dito ako sa 6 hours ago, Ma'am Avatar. Dito sa Beautiful Plan, 6 minutes and 4 seconds. Ayan, Avatar, Dan from Utoy Vlog. Utoy Vlog, Dan na rin sa iyo si Kayla Utoy. Pakibalik ka na lang, Utoy. Ayan, sis Marivic. Mega love shoutout, sis Marivic. Ayan, sis Avatar, playing ka na, sis Avatar, sa iyong Beautiful Plunge. Sino nga yung ipi-play ko dito ba? Ayan, Nanay Owa, nandyan pa po ba ikaw, Nanay Owa? Sis Astrid, magandang gabi. Ayan, mega love shoutout, sis Astrid. Ayan, Sir Utoy, mega love shoutout. Sis Marivic, mega love shoutout from Astrid Maglente. Ayan, kay Kayla, nandito ako sa bahay mo, Kayla. Ayan, Kayla, nandito ako sa napadaan sa disyerto. 8 minutes and 58 seconds, Kayla.
Mama Rebik, mega love shout out from China Heart. Ayan, 11 million in the house. Maraming salamat, guys. Sis Avatar, playing ka pa rin. Sis Kyle, mega love shout out from Marvic Kubian Vlog. Yonis, mega love shout out from Marvic. Ma'am Astrid Dan po from Utoy Vlog. Ayan, Utoy, balikan mo si Kyla, Utoy, ha. Handa na siya sa'yo, Utoy. Ayan, wag lang pauwi na ako ng bahay, nasa train ako. Sige lang, Sisi Koy, ingat ikaw dyan, Sisi Koy. Maribik? Salamat sa'yo dyan, sis. Nasa hotel host, nagdi-dinner. Sige lang, sis Astrid, pupuntahan na lang kita, sis. Ayan, si Senib Ali, mega love shoutout. Sir Bert, thank you so much, Sir Bert. I-refresh ko naman sa iyo. Utoy vlog si si Pabalan. Pabalan, maraming salamat sa iyo diyan, ha. Ayan, sa bagong nakapin naman tayo, guys. Sa mga hindi padikit dito kay Pabalan, ayan, padikit naman. Sir Bert, maraming salamat. Ayan, sis Avatar, malapit ka na mag-pull watch, sis Avatar. Ayan, si It's Me. Hi, It's Me. Mega love shoutouts. It's Me. Thank you so much for coming. It's Me. Ayan, Kyla. Still playing ka din, Kyla. Hello, It's Me. Thank you so much for coming. It's Me. Ayan, sis Kyla. Still playing ka, sis Kyla. Agoy, love you. Love you too, It's Me. It's Me. Love you too. Thank you so much. Thank you so much for coming, It's Me. Ayan, sis Avatar. Malapit ka na mag-pull watch, sis Avatar. Ayan, mag-ano na ako. You so beautiful. Wow, thank you so much, It's Me. So, malabo ang mata ni, ni It's Me. Ano ba to? Napakahirap pindutin man ito cellphone na to. Ayan, Kyla, nasuklian na kita, sabi ni Utoy Vlog. Utoy, maraming salamat, Utoy. Thank you so much. Ayan, Ma'am China Heart, nilagyan ko na ng yung isang mo, Ma'am China Heart. Ayan, Ma'am Sis Avatar, dan full watch ka na, sis Avatar. Ma'am Kyla, malapit ka na rin mag-full watch, Ma'am Kyla. Ba't parang mainit? Wala pala. Isaksak mo nga yung electric fan. Saksak mo, kaya pala mainit. Yan. Tapos yung isang ilaw na yan, pakipatay mo. Sayang naman yung kuryente natin. Yung nagbukas niyan, pinabayaan na naman. Hi, from It's Me. It's Me. Hello. Thank you so much for coming. It's Me. Ayan, dan full watch na si Ma'am Avatar. Sis Avatar, thank you so much for coming, Sis Avatar. Ayan, si Quinto. Quinto, mega love shoutout, Quinto. My support team, ma'am. Thank you so much, Quinto.
Sisi Koy Maribik, salamat sa iyo diyan, Sisi Koy Maribik. Ayan si Skyla. Playing ka na uli. Ay, malapit ka na matapos si Skyla. Ayan, +1 banana ka na dito si Skyla. Sige lang sis Maribik, okay lang Sisi Koy, ayos lang yan. Sige, gawa ka lang dyan. Ayan, si Skyla, dan full watch ka na, si Skyla. Ayan, dikit ko na sa'yo to, si Skyla. +1 banana ka. Gawin namin yung macaroni kahit wala ng fruit cocktail. Kailan mo gagawin? Ngayon. Di bumili kayo dyan sa tindahan dyan, bukas pa yun. Dyan sa may tulay gogo. Isa lalagyan gagawin ninyo na walang ano. Maglalakad kami. O, nandyan si Tito John mo. Te, ang Jenny. Ayan, dinikit ko na sa iyo, Ma'am Kayla, yung ano ha, yung Where Are You? So Beautiful. Kahit maliit lang. Ay, istorbo talaga itong mga ito. Yeah, walang anuman, Kayla. Thank you so much din, Kayla. It's me. Thank you so much for my support. It's me. Agoy, naglo-loading na naman. Holograph, thank you so much, Holograph. Hindi natin si Holograph. Ayan, Maribik, Kubian Vlog, dating dikit dan po, from Utoy Vlog. Ayan, maraming salamat, Utoy. Ayan, Utoy, pag-play kita ulit ng isang video mo, Utoy. Nandito ulit ako sa bahay mo, Utoy. Dito ako sa, ano ba to, mga bili kaming almusal sa 7-Eleven. 6 minutes and 52 seconds, Utoy. Dan Maribik Family Vlog, Kayla, from Kayla, Melanie Flores. Ayan, ano ba to? Si, Vitor Pesua. Ayan, Vitor Pesua. Tama ba? Yung aking nabasa sa dito nga ako sa ayan si Vitor Pesua, tama nga. Vitor Pesua. Guhar sana vlog, may kalag shoutout, Guhar. Ayan, how are you? I'm good, Guhar. Thank you so much for coming, Guhar. Hello, Guhar. Madam Eunice, maraming salamat. Anong sabi? Ipakita na nanonood ka ng dalawang girl. 1 cup video, agoy.
Ayan, si Guhar Sana Vlog. Thank you so much, Guhar Sana Vlog. Thank you so much. Ayan, Utoy, naka-play ka pa rin sa akin, Utoy. Ayan, sorry, hindi kita maipin dahil naka-live ka din. Si Promo, ano to, Promo Choose ba yun? Ayan, I'm going to your link na lang. Madam Eunice, maraming salamat sa iyo dyan, Madam Eunice. Sapiran, hello, mega love shoutout, Sapiran. Thank you so much for coming again, Sapiran. 20CH, hello, mega love shoutout. Yan, nandyan pa ba si Pabalan from CDO? Pabalan, nandyan ka pa ba? Naka-live pala naka-premiere pala si Mami Pearly. Ayan, 6 million in the house. Maraming salamat, guys. Thank you so much. Wow, thank you so much, Ma'am China Heart. Sa pa-member, thank you po. Thank you ng madami. Maraming salamat, Ma'am China Heart. Yan, Madam Eunice, papunta na ako sa iyong mansyon, Madam Eunice. Ma'am China, maraming salamat sa pa-member. Thank you so much. Sisikoy Maribik Family TV, maraming salamat sa iyo, Sisikoy. Ayan, dumikit sa iyo, Sisikoy, si Kayla yata yun, Sisikoy Maribik. Ayan, Ma'am China, maraming salamat ulit sa pa-member. Thank you so much. Ayan, Utoy Vlog, malapit ka na mag-full watch, Utoy Vlog, sa pangalawang play ko sa iyo, Utoy. Ayan, Madam Eunice, nandito na ako sa iyong mansyon, Madam Eunice. Sisikoy Loving Sky, thank you so much. Ayan, dito muna ako, Madam Eunice, ang lawak na UP ha, sa 7 minutes and 4 seconds. Kasi na-watch ko na to dito kagabi, itong na to. Sapiran, thank you so much, Sapiran ha. Ayan, Madam Eunice, 7 minutes and 4 seconds. Naka-play ka na, Sis Eunice. Utoy Vlog, malapit ka na mag-full watch, Utoy Vlog, sa pangalawang play ko sa'yo. Yan, Mama Rebik Dan from Utoy Vlog. Ayan, panahon, ano ba tawag dito? Panalon doon, full from Sapiran. Sapiran. Hindi ko naintindihan. Ayan, Sapiran. Ayan, Utoy Vlog, malapit ka na mag-full watch, Utoy Vlog. Maraming salamat, Ma'am China Heart. Sige lang, Ma'am China Heart. Thank you so much ulit. Ayan, 20CH. Nandiyan pa ba si Pabalan, Pabalan from CDO? Wala na, malis na ba? Ayan, still playing ka, Madam Eunice. Antok na. Nag-inom kasi ako gamot. Sige lang, Ma'am China. Thank you so much ulit, Ma'am China, ha. Thank you so much again.
Sige, pahinga ka na dyan, Ma'am China. Sir Bert, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Bert. Thank you so much, Sir Bert, ha. Maraming salamat sa support. Ayan, sige, Sir Utoy. Balikan ka mamaya. Busy pa ako from Marvic Family TV. Ne? Ano yan? Ay, naku. Ma'am China Heart, pahinga na lang ikaw dyan. Okay lang ako, Ma'am China Heart. Ayan, Sir Arthur, may galab shoutout. Maraming salamat, Sir Arthur, sa thumbs up. Ayan, thank you so much, Sir Arthur. Ayan, Otoy Vlog, dan full watch ka na, Otoy Vlog. Ayan, Sir Arthur, maraming salamat. Ma'am China, pahinga na po ikaw. Okay lang ako, Ma'am China. Pahinga ka na, may trangkaso ka pala. Ayan, maraming salamat sa pamember ulit, Ma'am China, ha. Ayan, pahinga ka na lang dyan. Ayan, may galap shout out, Sir Bert. Sensya na, kanina, naka-live ka. Pala, alang signal doon sa pinuntahan ko. Ayan, Sir Arthur, maraming salamat po. Ayan, Bert, hello from Sapiran. Ayan, Sir Bert, binabati ka ni Sapiran. Sir Arthur, nandyan ka pa ba, Sir Arthur? Salamat, Ma'am China, ha? Sige, pahinga na ikaw. Okay lang, kahit nakabidyo ka lang, Ma'am China. Sige, pahinga na ikaw. Ayan. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sir Arthur. Ayan, pagaling ka po, Ma'am China Heart from Sir Arthur. Ayan. Yeah, pagaling ikaw, Ma'am China, ha? Mag-rest ka na dyan. Sir Arthur, nandito ako sa paano mag-open ng $sign. Ayan, sa YouTube Studio. 6 minutes and 21 seconds, Sir Arthur. Ayan, may ads pa po ikaw, Sir Arthur. Ayan, may ads ka pa. Sapiran, thank you so much. Ayan, Madam Eunice, still playing ka, Madam Eunice. Yan, thanks Sir Arthur from Ma'am China Heart. Ayan, salamat host. Walang anuman, Sir Arthur. Ayan, may ads ka pa rin, Sir Arthur. Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. China, hello from Sapiran. Ayan. Nambabati si Sapiran. Sapiran, thank you so much. Ayan, still, naka-play ka na, Sir Arthur? Naka-play ka na sa yung paano mag-open ng $sign? Welcome to Arthur Tubo. Ayan, Sis Muniz, malapit ka na mag-full watch, si Kuy Muniz. Ayan, 6 minutes and 20 seconds, Sir Arthur, still playing. Nubar Sangma, hello, may galap shoutout. Nubar Sangma. Nagbaba ng bahay si Nubar. Ayan, i-ano natin si Nubar Sangma, ipin natin. Nubar.
Ayan, nakapin na si Nubar Sangma. Ayan, Sis Munis, done full watch ka na, Sis Munis, dito sa diliman mo, Sis Munis. Ayan, thank you so much, Sis Munis, ha. Yan, maraming salamat din, Sir Arthur. Ayan, Sis Jinjoy, mag-love shoutout, Sis Jinjoy. Magandang gabi rin sa iyo dyan. Sir Claudio, thank you so much again, Sir Claudio. Ayan, still playing ka, Sir Arthur. Holograph, thank you so much for coming again, Holograph. Ayan, Sis Maribic from Jinjoy. Next kita dito, Sis Jinjoy. Ayan, still playing pa rin ikaw, Sir Arthur. Ayan guys, pakunik naman kay Nubar Sangma guys, sa mga hindi pa dikit kay Nubar. Ayan, napaka-supportive din yan ni Nubar sa totohanan lang. Sir Claudio, thank you so much again. Sir Claudio. Napaka-supportive niya ni Guhar. Guhar Sana Vlog pala. Si Guhar Sana Vlog, si Nubar Sangma, saka si Sir Claudio. Napaka-supportive nila. Ayan, si Queen Jinjoy. Jinjoy doon full. Dan full siguro from Sapiran. Si Queen Jinjoy, dana sa iyo si Sapiran. Sis Jinjoy. Ayan, Guhar Sana Vlog, thank you so much for stay here, Guhar Sana Vlog. Thank you so much. Claudio Lopez, hello from Guhar Sana Vlog. Ayan, si Radyo Vlog, may kalab shoutout. Thank you so much for coming. Parang nadikitan ko to kanina kay si Quickie TV Mix, may kalab shoutout, si Quickie TV. Magandang gabi sa iyo, si Quickie TV. Maraming salamat si Quickie TV sa patamsak dyan. Thank you so much. Yan, malapit ka na mag-full watch, Sir Arthur. QTV Mix, Dan Full from Sapiran. Ayan, Sis Jinjoy, dito na ako sa iyong bahay, Sis Jinjoy. Ayan, dito muna ako sa 5 days ago. Ikot-ikot lang. Ayan, 2 minutes and 14 seconds. Sis Jinjoy, playing ka na. Ayan, may ads ka na. Nilagyan ka na ng ads ni Lolo. Mabi yung mata ko. Sapiran Official, comment on my video. Ayan, return back from Jinjoy TV. Ayan, Sis Prini, may galab shoutout sa iyo, Sis Prini. Magandang gabi sa iyo dyan, sis. Ayan, may moderator ka na, Sis Koy. Ayan, Sir Arthur, malapit ka na mag-full watch, Sir Arthur. Ayan, pa-full watch na ikaw, Sir Arthur.
Ayan, thank you po. Ayan, maraming salamat din sa iyo, Madam Prini. Ayan, dan full watch na po ikaw, Sir Arthur, ha? Ayan, Prini Vlog, Pig, mega love shoutout from Jinjoy. Ma'am Jinjoy TV, mega love shoutout from Utoy. Ayan, dito tayo sa bagong nakapi natin, guys. Ayan, Sis Jinjoy, malapit ka na mag-full watch, Sis Jinjoy. Ayan, Prini, mega love shoutout from KTV Mix. Ayan, Ma'am China Heart, mega love shoutout. Ayan, tawag dito. Si Sprinny nandito na ay tawag dito si ano muna pala si Kuy KTV. Si Kuy KTV Mix, nandito na ako sa iyo. Munis TV Dan, nasuklian na kita from Utoy Vlog. Ayan, dikitan mo yan Utoy, sila KTV Mix, mga main channel nila yan at saka si Prini. Ayan, main channel nila yan Utoy. Si Kuy KTV nandito na ako sa iyo. Yan, dito muna ako si KTV sa Colorful. Ayan, 9 minutes and 55 seconds si KTV. Ayan sis, playing ka na sis KTV. Ayan sis Jinjoy, dan full watch ka na rin sis Jinjoy. Pang 89 thumbs up sis. Kuhar, thank you so much Kuhar. Ayan Madam Prini, nandito na ako sa iyo Madam Prini. Ayan, dito ako sa Ang Cute, 1 day old pa lang sila. 3 minutes and 19 seconds 1 day ago. Madam Prini, playing ka na. Prini Vlog, Pigdan, connected with baka sa latest video mo. Pasukli na lang from Jinjoy. Ayan, naka-play ka na, Madam Prini. Joy OTW from Jinjoy OTW from Prini. Ayan, thank you so much sa inyo dyan, guys. Dikitan lang kayo dyan, sige. Para maging friend nyo rin ang isa't isa. Ayan, Sisikoy Maribik, maraming salamat Sisikoy. Ayan, mamaya pag nag-live ka Sisikoy, tatambayan kita mamaya ha. Sisikoy Bik. Ayan, 9 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ano nangyari? Natapos na kayo? Sis Loving Sky from Jinjoy. Mega love shoutout from Jinjoy. Ayan. Miss Maribik family. Mega love shoutout from KTV Mix. Ayan. Sisikoy KTV. Still playing ka. Sisikoy KTV Mix. Oh, ang daming Christmas tree. Nung Pasko pa kasi ito 1 month ago na. Ayan, Madam Prini, Dan full watch. Still playing ka rin, Madam Prini, sa iyong 1 day old pa lang sila. Ang gaganda nila, oh. White na white. Yan guys, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up sa ating live, pasuyo. Prini Vlog, Pig Backyard, dan
Babae yan, Utoy. Anong sure ka dyan? Ayan din, Joy. Sukli na with baka sa shorts video mo. Ayan. Utoy, babae yan si Prini. Hindi, sir. Ma'am. Ma'am Prini. Utoy. Ginawa mong lalaki si Utoy Vlog, OTW, from Prini. Girl yan, Utoy, girl. Hello. Nilayo ko. Ay, tingnan mo kung malambot na yung ano nila. Yan, Madam Prini. Malapit na ikaw mag-full watch, Madam Prini. Aga ko namang inaantok, aga ko nahihigab. Ano ba yan? Gisingin ko nga yung sarili ko. Ano kaya pampagising? Madam Prini, naging share ka tuloy, sabi ni Utoy Vlog. Ayan, Sir Bert, maraming salamat, Sir Bert. Thank you so much, Sir Bert, sa patambay dyan, Sir Bert. Ayan, Madam Prini, dan full watch ka na, Madam Prini, ha? Ayan, +1 banana ka, Madam Prini. Yan, Sir Bert, maraming salamat dyan sa'yo. Thank you so much. Yan, dan full watch ka na, Madam Prini, ha? Good evening po sa makulit. Kailangan laging kasama to sa ano. Hello. Ayan, still playing ka, KTV Mix. Baka naman malaglagan ako sa ulo minor ng mga ano. Sir Utoy, dan how to cook Bicol Express from Jinjoy. Ma'am Chandra, mega love shoutout, Ma'am Chandra. Ayan, thank you so much for coming, Ma'am Chandra Indigo. KTV Mix Vlog, dating dikit, dan from Utoy Vlog TV. Thumbs up. Ayan, thank you so much, Ma'am Chandra Indigo. Thank you so much. Ayan guys, sa mga hindi pa kunik sa ating nakapin guys, pakunik naman. Ayan, si Kuy KTV, still playing ka si Kuy KTV. Yan, Ma'am Jinjoy OTW from Utoy Vlog TV. Ayan, sa 8 million in the house natin guys, patamsak guys, patamsak. Ayan, maraming salamat. 9 million in the house. Thank you so much. Ayan, Ma'am Chandra, I'm going to your house, Ma'am Chandra. Chandra Indigo. Indigo Mimbang. Ayan. Utoy Vlog. Dan sukli sa Bicol Express mo from Prini. Ayan. Sis Prini, maraming salamat yan sa'yo. Ayan, Sir Bert. Next kita dito, Sir Bert. Ayan, Ma'am Chandra. One day ago, ayan, Limbuni, ano ba to? Limbuni Premas birthday. 9 minutes and 20 seconds, Ma'am Chandra. Playing your video, Ma'am Chandra, sa happy birthday. Hindi pa ako kumakain na. Baka abusin mo yung ano dyan. Ayan, KTV Mix. Malapit ka na mag-full watch, KTV.
Ano yung mata ko? Ma-update talaga yung mata ko. Bigyan ko nga ng magsalamin nga ako. Sisi Koy, maraming salamat. Sisi Koy Isarog. Magandang gabi sa'yo dyan, Sisi Koy Isarog. Ayan, si Siyus. Siyus, good evening. Mega love shoutout, Siyus. Ayan, thank you so much for coming, Siyus. Ayan, si Koy KTV. Dan full watch ka na, sis KTV. Maraming salamat sa iyo dyan kay si Koy KTV Mix. See you, Spitz. Mega love shoutout from Jinjoy. Kailan yan? Ayan, Lee Songson TV. Mega love shoutout, Lee Songson TV. Nandyan lang yun. Hanapin nyo lang dyan. Di man yun lalabas dito sa bahay. Lee Songson TV. Mega love shoutout. Thank you so much for coming, Lee Songson. Ayan, Astig. Mega love shoutout sa iyo dyan, Astig. Ayan, Ma'am Chandra, still playing, Ma'am Chandra. Hindi ninyo dinagdagan, konti na lang yon. Ayan, Jinjoy, mega love shout out from Siyus. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin guys. Sa mga hindi pa nakakunik dyan kay, kay Madam Prini. Pakunik naman. Ma'am Jinjoy, nasuklian na kita from Utoy Vlog. Guys, pakunik sa atin nakapin. Sa mga hindi pa nakakunik dyan kay Madam Prini. Ma'am Chandra, still playing, Ma'am Chandra. Tamsak host, ayan, maraming salamat, Idol Astig. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Salamat, Sir Utoy from Jinjoy TV. Ayan, Astig, nandito na ako sa bahay mo, Astig. Nasaan na nga ba yun? Binaba na bahay ni Astig. Ayan, ano po? Ano yun? Sitsu yun, si Herbert? Pure Sitsu siya. Dan sa nakapin. Ayan, Ma'am Prini, dan na sa'yo si Boost Astig. Dan sa nakapin, si Sikoy, Kalembang All. Ayan, Madam Prini, pakibalikan na lang si Sir Astig at saka si Sikoy Isarog, Madam Prini. Ayan, dito ako sa bahay mo, Astig. Bakit ba ayaw mag-ano nito? Mag-akyat. Ayan. Ayan, Astig, nandito ako sa ano mo? Sa shorts video mo, Astig. Iba lang yung kulay niya kasi, Sir Bert, di mo pagkamalanano kasi brown. Karamihan kasi sa mga sa mga sitio puti at saka gray. Ayan, Astig, dan full watch na yung shorts video mo. Madam Chandra Enjigo, Nembang Dan from Utoy Vlog. Ayan, Ma'am Chandra. Kaya nga kaya nagtanong ako. Oo, Sir Bert, kakaiba nga itong aso ko na to eh. Ito lang ang naiiba na ito lang ang lahi ng sitio na naging brown siya. Hindi ko alam kung bakit naging brown niya.
Siguro baka pagka ginupitan ko si Herbert, mag-iba rin ang kulay ng balat niya, ay ng balahibo niya. Sabi kasi nila pag ginupitan daw, nag-iiba yung ano. Sir Nikael, magandang gabi. Pag daw kasi ginupitan, naiiba yung kulay pag tumubo. Pagka gupitan ko siya. Ayan, sino nga ba yung naka-play ko dito? Bakit ba na to? Bakit ba na to? Ayan, Sir Nikael, magandang gabi sa iyo dyan, Sir Nikael. Agoy, nag-magic na naman yung aking Sir Nikael, maraming salamat. Thank you so much, Sir Nikaela. Thank you so much. Ayan, magandang gabi sa iyo dyan. Ayan, maraming salamat sa patamsak, Sir Nikael. Ayan, good evening din sa iyo. Ma'am Chandra, still playing, Ma'am Chandra. Sir Bert, maraming salamat, Sir Bert, sa support na. Thank you so much, Sir Bert. Ayan, puntahan ko yung mansyon mo, Sir Nikael, ha. Nandito na ako, papunta na ako sa mansyon mo, Sir Nikael. Ayan, Sir Nikael, good evening from Prini Vlog. Ayan, Sis Joy. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, dito ako, Sir Nikael, sa pangalawa ay sa sa Tagbilaran. Naabutan namin ang pagsalubong ng karugtong. Teka lang. Pagsalubong ng Senior Santo Niño, Happy Fiesta, ayan. Sir Nikael, naka-play ka na ha. 12 minutes and 25 seconds, Sir Nikael. Ayan, Prini, good evening from Nikael, ayan. Jane Rose, may galab shoutout sa iyo dyan. Sisikoy Maribit Family TV, Sisikoy, dating gawi Sisikoy, mamaya kita pupuntahan. Sisikoy Isarog, next kita dito kay Ma'am Chandra. Ayan, Sir Nikael, may galab shoutout po from KTV Mix. Ayan, Sisikoy KTV, magla-live ka ba mamaya? Ayan, KTV Mix, may galab shoutout sa iyo from Nikael TV Official. Ayan, Sir Bert, maraming salamat talaga dyan, Sir Bert, sa iyo dyan, ha? Ayan. Sige, pupuntahan kita mamaya, Sisikoy KTV. Sisikoy, Summer Mix, bulaga sa iyo dyan. Bakit nag-end ka kanina bigla, Sisikoy? Abay, kaka-start lang ka ako ni Sisikoy Summer, nawala na. Anyari ka ako. Ayan, bulaga sa Ma'am Summer from KTV Mix. Ayan, Ma'am Summer, bulaga from Frini. Isarog TV, magkalap shout out from KTV Mix Vlog. Ma'am Chandra, malapit ka na mag-full watch. Ma'am Chandra. Sisikoy Loving Sky, thank you so much. Ayan, may ads ka pa, Sir Nikaela. Ayan, Prini full watch from KTV Mix. Nung una, nawala ng net sa hotel. Kaya pala bigla kang nawala, Sisikoy, eh. Sabi ko, nangyari dito sa isa, wag lang, Sisikoy, may ginagawa pa ako. Sige lang, Sisikoy Loving Sky. Ayan, Astig, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, ano naman natin si Astig kay Madam Prini. Yung part 2 naman, end ko na kasi pauwi na ako. Ay, Loving Sky Vlog, mag-love shoutout from KTV Mix. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat, guys. KTV Mix, mag-love shoutout, dating dikit from Isarog. Ayan, Sir Nikael, naka-play ka na, Sir Nikael. Ayan, naka-play ka na. Ayan, Sir Bert Window, may galab shout out from KTV Mix. Thanks, host. Ayan, nakabag lang si Sikoy. Sige lang, si Sikoy Maribik. Ayos lang, sige lang, Sisi. Ayan, maraming salamat, Sir Bert. Thank you so much. Ayan, KTV Mix Vlog, may galab shout out from Bert Window. Dating dikit tayo, Isarog TV. Ayan. Ma'am Chandra, dan full watch your video, Ma'am Chandra. Pang 29 thumbs up, Ma'am Chandra.
Ayan, still playing si Idol ni Kael. Ayan, si Kuya Isarog, nandito na ako sa bahay mo, sis Isarog. I miss you, KTV Mix from Isarog. Na-miss nyo ba isa't isa? Ayan, si Kuya Isarog, dito na ako sa iyo, sis. Agoy, Madam Summer, sana all nauna sa hotel. Ayan, dito ako, sis Isarog, sa masipag lang magtanim para mayroon kang aanihin. Ayan. Miss you to, Isarog TV. 4 minutes and 2 seconds, si Kuya Isarog, playing ka na. Siguro dati kayong mag best friend sa YT. Ayan, still playing ka, Sir ni Kyla. Lalo ako naduduling dito sa salamin ko. Si Kuya Isarog, parang napaka-presko dito sa lugar nyo, sa probinsya. Lagi kami nagkita sa mga live sisi. Kaya pala. Ayan, Sir Nikaela, still playing pa rin ikaw, Sir Nikael, dito, ha? Ayan, naka-play ka pa din sa iyong naabutan namin ng salubong ng Senior Santo Niño. Oy, Chow, huwag ka makulit diyan, Chow. Ayan, Madam Prini, maraming salamat sa support. Ayan, si Kuya Isarog, ang daming, naku, libre ka na pala sa buko dito, si Kuya Isarog eh. Ang daming puno ng niyog. Oh. Bakit may mga nasayaw? Talagang ano ba 'yun? Ano ba 'to tawag dito? Nagmarites na naman ako. Ayan. 10 million in the house. Maraming salamat, guys. KTV Mix, binisita ko bahay mo. Binakasan ko from Isarog TV. Sir Nikael, may kanta ka po ba kay Sir Duffer? Thank you, Sisi Koy. Ayan, walang anuman, Sis Isarog. Parang ano tawag dito? Parang ang sarap-sarap dito maglibot, Sisi Koy Isarog. Ang daming niyog tsaka mga saging. Ayan, Sir Bert, maraming salamat, Sir Bert, ha. Maraming salamat. Wala po kasi nasira yung laptop ko. Ayan, still on. Ma'am Chandra, thank you so much, Ma'am Chandra. Ayan, guys, dikitan nyo yan si Ma'am Chandra. Napaka-supportive din yan ni Ma'am Chandra. Ayan, salamat, Sis Isarog from KTV Mix. Ayan, sa mga hindi pa kunik kay Ma'am Chandra, ayan, dikitan nyo siya. Super duper supportive niya ni Ma'am Chandra. Ayan, Ma'am Chandra, thank you so much. Ayan, Sisi Koy, baka busy ka dyan, Sisi Koy Maribit. Go ka lang, ha. Ayan, nag-chat kasi sa akin pa-support sa atin daw. Astig, maraming salamat, Astig. Ma-press ko mga doon sis, kahit tanghalian tapat naka-jacket lagi. Oo nga pa, kasi nga sa itsura, tingnan mo, oh. Saan nga to, Sisi Koy? Saan nga to sa Bicol, yung sa inyo? Saan nga ito, Sisi Koy? Sisi Koy Isarog. Na-miss ko tuloy bigla Sisi Koy Isarog sa probinsya. Parang gusto ko tuloy umuwi. Kung malapit lang eh. May nyugan kami, sis. Kaya nga, Sisi Koy, ayan o, napakaganda. Saan ba to sa Bicol, sis? Ayan, Dan full watch na, Sisi Koy Isarog.
Napakaganda, sa napakagandang lugar. Ayan, pang tatlong tamsak si Sikoy, ha? Si Sikoy Summer, maraming salamat sa iyo dyan, si Sikoy. Baka pagod ka, si Sikoy Summer. Okay lang, pahinga ka na, Sisi. Yan, maraming salamat sa iyo dyan, si Sikoy Summer, ha? Minsan nga, si Sikoy Summer, magpakita ka sa live mo, ha? Request lang. Di pa kita, si Sikoy, nakikita sa ano mo, sa personal, sa live mo. Tambay, dalawa si Sikoy. Maraming salamat, si Sikoy Maribika. Ayan, oo nga, sa lupa namin yan, sis. Anong lugar nga sa iyo, si Sikoy, ano? Isarog? Anong lugar nga yung probinsya mo? Saan nga sa Bicol ikaw? Ayan, Sir Bert, dito na ako sa iyo, Sir Bert. Papunta na ako sa iyo, sa mansyon mo, Sir Bert. Bert Window. Nandito na ako sa iyong mansyon. Ayan, dahil na-watch ko na tong 13 minutes 53. Na-watch ko na rin yung, ano, dito ako sa baba, Sir Bert. Dito sa Pride Give Me This Back. Ayan. Of chocolate. 7 minutes and 45 seconds. Maraming salamat po, Ma'am B. Ayan. Dito ako sa 7 minutes and 45 seconds, Sir Bert Window. Ma'am Chandra, thank you so much again. Sagua, Kamsor, ayun. Parang ang ganda-ganda dun sa inyo, sis. Parang ang sarap magbakasyon ba? Ayan, may ads pa ikaw, Sir Bert. Ayan, naka-play pa rin si Sir Nikael. Still playing pa rin si Sir Nikael. Si Kuy Marvic, parang yung mata ko, hindi ko na naman nabubuhat yung talukap ng mata ko, ah. Pag nagla-live ako, napakabilis kong antukin. Ayan, Sir Bert, naka-play ka na, Sir Bert. Tapos na yung ads mo. Ayan, naka-play na. Ayan, Sir Astig, maraming salamat, Sir Astig. And then, still playing din si Sir Nikael. Ayan, still playing pa din. Kasi medyo mahaba-haba yung video niya, 12 minutes and 25 seconds. Wow, parang ang sarap nito, Sir Bert, ah. Sir Bert. Magpatikim ka naman nito. Pa-package mo naman, pa-LBC mo naman, Sir Bert Window. Maluluto na ba yan, Agnes? Kaya lang, papalamigin nyo pa yan eh. Ayan, si Truth. Truth, mega love shoutout. Thank you so much for coming, Truth. Si Truth. Ayan, punta, bigyan kita ng jacket. Si Truth. Truth. Nasaan? Ayun. Ayan, Truth. May moderator ka na, Truth. Ayan, naka-live na si Kuy KTV. Ayan, puntahan na lang kita mamaya. Ay, naka-live ka na ba si Kuy KTV? Puntahan kita mamaya na lang si Kuy, ha? Thank you so much, Truth. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. Ayan, si Kuy Isarog, salamat sa iyo dyan. Ayan, kaluoy po ako, nakapin, support ako po. Bago po ako, nakapin, let connect, support, nakapin, upcoming, live. Ano daw? Anda. Ayan, sama ka sa akin, sis. Sa April, magpapaani ako ng mais. Naku, sana lang sis eh kaya lang, ano eh, di ako sure si Kuy kasi may lakad kami ng April kasi birthday ko noon. Hindi ako sure si Kuy. May lakad kami naka-schedule noon.
Sana lang, Sisikoy, pag mauwi kami ng Bicol, matapat na nandun ka. Para makadaan kami sa lugar nyo. Pag kami nagbakasyon ulit, Sisikoy, Isarog. Ayan, ipin natin si Truth. Truth, thank you so much for coming, Truth. Ayan, Sir Astig, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, Sisikoy Maribik, maraming salamat, Sisikoy Maribik, sa patamsak mo dyan. Madam Prini, thank you so much. Ayan, malapit na magpulwat si Sir Nikael. Sir Bert Windo, nakakatakam naman itong this box of chocolate na ito. Ayan, nasa bahay na si Boss Nikael. Ayan, nakauwi na ng bahay. Ibig sabihin, malapit na matapos. Maraming salamat, Sisikoy, sa patamsak, Sisikoy Vic. And then, kay Sir Nikael, maraming salamat, ha. Thank you so much sa pagmamagic ng aking, ng aking mga tamsak. Ayan. Dan, pulwats ka na, Sir Nikael, ha. Mag-comment lang ako. Naantok na ito namang mata naman ito. Ayan, Frini Vlog Pig Backyard Dan from Truth. Ayan, Sir Bert, babawi na lang ako, sabi ni Sisikoy Maribik. Laki ng views ni Sir Nikael. 3 weeks ago, 1.1K. Sir Torret, may live shoutout. Magandang gabi sa iyo, Sir Torret. Ayan, holograph, may live shoutout. Ayan, Sir Torret, I miss you na. Silip lang, host. Busy, nagyuyo silang agoy. Bawal yan, Sir Torret. Bawal sa kalusugan yan. Ha, bakit po at para saan po Maribik Family TV? Ayan, kumusta na lahat? Sabi ni Sir Torret. Sisikoy, maraming salamat sa advice. Wala anuman, Sisikoy Maribik. Always here, si Bicolano para sa iyo, Sisikoy Maribik. Okay, saan nga kayo sa Bicol, sis? Albay kami, Sisikoy Isarog. Ligaw, albay kami, sis. Ayan, sino nga yung pupuntahan ko? Ayan, sis Maribik, dito na ako sa iyo, Sisikoy Maribik. Ayan, dikitan nyo naman, guys, si Truth. Sa mga hindi pa dikit dyan, mamaya babalik na ako. Saan, Sir Torret? Saan ka babalik? Sa lupang hinira, ay lupang bayang pinanggalingan, Sir Torret. Sisikoy Maribik, may galab shoutout sa iyo dyan, Maribik Kubian. And Maribik Family TV, nagsama kayo ulit na dalawa. Ayan, dito muna ako kay Maribik Family TV, tas mamaya si Maribik Kubian naman. Ayan, unahin ko na nga si Loving Sky kasi siyang nandito, Loving Sky. Ayan, Loving Sky, mag-love shoutout from Sir Torret. Ayan, dito na ako sa iyo, Sisikoy Loving Sky. Dito ako mag-rewatch sa hamster, Sisikoy, 3 minutes and 20 seconds. Ayan, Loving Sky, playing ka na, Sisikoy. Ayan, Sir Bert, malapit na mag-full watch yung iyong this box of chocolates. Madam Eunice, maraming salamat sa pagbabalik. Thank you so much, Madam Eunice. Ayan, thanks, Sisikoy. Ayan, walang anuman, Sisikoy Vic. Inuna ko na si Loving Sky kasi siya ang di makagala, maya-maya, balik na ako. Maya-maya, balik na ako. Mamaya-maya, tulog na ako. Ganda naman po ng phone host. Ha? Maganda ba? Likod lang yung nakikita mo, Madam Eunice. Ayan, thank you, Ma'am B. Ayan, you're welcome, Sir Bert. Malapit ka na mag-full watch. Magpatikim ka naman ito, Sir Bert Window. Nakakatakam naman to. Talon-talon ako, ha. Sensya na po. Okay lang yun, Madam Eunice. Ganon din naman ako pag sabay-sabay naka-live. Para akong parang tipaklong na tumbling. Tumbling sa kabila. Ayan, sige. At least lahat na susupport natin, di ba?
Ayan, daming naka-live host tapos may premiere. Kaya nga, ayos lang yan, Madam Eunice. Ayan, mga tipaklong tayo. Kaya nga at least na lang Sis Eunice na support natin sila lahat, 'di ba? Basta gawin na lang natin, pag tayo magsusupport, mag-stay tayo ng 5 to 10 minutes para counted yung ating views. Huwag tayong aalis agad-agad na pagkapasok, aalis na. Kailangan mga 5 minutes man lang, 5 to 10 minutes para yung views natin ay maging counted. Ayan. Saan ka? Tatalon. Ma'am Artista. Ayan. Nakarating ako sa North Pole, Sir Artista. Ayan, si Sikoy Summer, di pa pala kita napuntahan si Sikoy Summer. Ayan, padanpulots na ikaw, Sir Bert, Sana matikman ko to one day, Sir Bert. Wow, parang ang sarap. Ayan, danpulots ka na, Sir Bert, pang 172 thumbs up. Madam Frini, naiwan ulit ako. Lagi kang naiiwan, Madam Eunice. Akala ko tatalon sa bangin. Sino sasama? Naku, ayoko si Sikoy sumama. Ayoko sumama si Sikoy. Ayan, si Glens. Glens, thank you so much for coming. Bigyan kita ng jacket mo, Glens. Ayan, may jacket ka na si Sikoy. Tama ba nabigyan ba kita? O tama, meron. Ayan. Ikot tayo kay Idol for Ma'am Artista. If may time ka. Ayan. Ay, patay. Patay na sa bangin. Ayoko rin sumama doon si Sikoy Summer. Ayoko rin bigay lang po yung chocolate na kaibigan ko. Ganun ba, Sir Bert? Naku po, ayan. Ma'am Eunice, oo, 2 hours na. Naiwan na naman pala si Madam Eunice sa live mo, si Springy. Ayan, Ma'am Maribik, mega love shout out sa iyo from, Nikael. Ayan, naka-live na si Sikoy KTV Mix, naka-live na siya. Malamig na? Hindi pa malamig. Masarap to, sana pinalamig nyo siya. Palamigin nyo muna. Ayan guys, tayo, macaroni salad. Si kamay ni Eunice, naiwan Ayan, nag-love shout out, Sir Nikael from Maribik Family TV. Ayan, si Sikoy Summer, doon kita sa ko pupuntahan sa aking main. Maribik Kubian, nandito na ako sa iyo si Sikoy. Maribik Kubian, saan ka na si Sikoy? Ito. Madam Prini, thank you so much. Ayan, dito ako, Sis Maribik, sa ikot-ikot tayo. 4 minutes and 10 seconds, Sis Maribik Kubian. Salamat sa pag-play kanina po. Ayan, walang anuman, Sir Nikael. Maraming salamat din sa pagmamagic mo sa aking live. Maraming salamat din. Ayan, mag-love shout out si Summer from Loving Sky. Si Sikoy Loving Sky, dan full watch ka na. Puntahan ko na dito. Ayan, pang 13 thumbs up ako dito si Sikoy. Hindi na ako. Ayan. Ayan, si Relson Florencio. Relson, thank you so much for coming, Relson. Ayan, dito na ako si Sikoy sa Maribik mo, si Sikoy Maribik Family TV. Si Sikoy KTV Mix, mamaya kita pupuntahan, Sisi, ha? After ng live ko. Sir J. Jack, hello, mega love shout out, Sir J. Jack. Thank you so much for coming, Sir J. Jack. Ayan, si Sikoy Loving Sky, mag-live ka ulit mamaya. Ako bahala sa'yo, si Sikoy Loving Sky. Nasaan na si Sikoy? Ayan, Ma'am Loving Sky from Sir J. Jack. Ayan, si Sikoy Summer. Doon kita puntahan sa, sa main ko, ha, si Sikoy Summer.
Ayan, Sir Bert, maraming salamat. Ayan, dito na lang ako si Sikoy mag ano ulit sa hotpot pala. Hindi hotpot. Ayan, thank you, host. Ayan, Tri Makasi. Ayan, pingi po ng salad. Alika, Madam Prini, ayan, oh. Ginawa nung anak ko. Kahit tayo. Ayan, mega love shout out, Sir J. Jack. Sir J. Jack, thank you so much for coming, Sir J. Jack. Hello, good evening. Ayan, Maribik Kubian. Maribik Kubian. Still playing. In Maribik Family TV, still playing din. Ma'am Eunice. Oo, naiwan alagad mo doon kanina. Salamat, Madam Eunice. Ayan, Sisi Koy Maribik Family TV. Dan full watch ka na, Sisi. Yan, maraming salamat sa inyo dyan, guys, ha. Merienda kayo, merienda. Merienda, di pa ako naghahapunan, eh. Merienda na agad. Di pa ako makain ng kanin. Ayan, MHD Adventure. Thank you so much for coming again. Hello. Ayan, Sis Maribik, Kubian. Dan full watch ka na rin, Sis Maribik. Ayan, sure yan si Kuya Summer. Ay, ba't ba nag-go to channel ako, pastilan? Balik. Ipipin ka ho kita si Sikoy, eh, na nag-go to channel kita, eh. Ayan. Ayan, guys, patamsak sa ating nakapin, guys. Ayan, 15 million in the house. Maraming salamat. Maraming salamat, guys. Ayan, Madam Maribik Kubian, dan full watch na yung video mo, Ma'am Maribik. Kuya Sisikoy, pupuntahan ko yung binaba mo, ha? Ayan, guys, patamsak sa ating nakapin. Pakisundot natin si Sisikoy Summer sa puwet. Ayan, mauna na ako si Sisikoy Summer. Nandito na ako sa iyong binaba. Ayan. Akin yung Lexus TV, Sisikoy Summer, ha? Yan, pang 12 thumbs ako dito, Sisikoy. Ayan, pangalawang thumbs ako sa'yo, Sisikoy Summer. Ayan, Sir J. Jack, I'm going to your house, Sir J. Jack. Summer Dan. Summer siguro yan. Si Kuya Summer, ikaw yan kasi wala namang iba dyan. Yung dinikitan ni Sir J. Jack. Si Kuya, balikan mo yan. Napaka-supportive niyan si Kuya Summer. Si Sir J. Jack, pag dumalaw yan sa live mo, lahat ng channel niya, dala niya. Ayan, Sir J. Jack, I'm going to your house, Sir J. Jack. Ayan, one day ago, Sir J. Jack, playing your video, Sir J. Jack. Ayan, Ma'am Summer Mix, Dan from J. Jack. Ayun. Si Kuya Summer, ikaw nga, dana sa'yo si Sir J. Jack.
Ayan, tamsakan ko ulit si Kuya Summer yung ano mo, ha? Ayan, si Kuya Summer, pangatlong tamsa ko sa'yo, sa iyong upcoming. Ayan, pangatlong tamsak si Kuya, ha? Ayan, si Auntie Norma. Auntie Norma, may galap shoutout. Thank you so much po sa pagsilip sa aking live. Ayan, bibigyan kita ng jacket mo, Auntie Norma. Ayan, may jacket ka na po. Ayan, J-Jack All Friend from Summer Mix. Ang dinikit sa'yo siguro si Siko yung ano. Maraming ano yan eh, maraming salamat, Madam Eunice. Ayan, Sir J-Jack, still playing your video, Sir J-Jack. Pasukli po, Madam Summer, new dikit. Eunice TV Dan, connected bell all from Isarog TV. Ayan, Madam Eunice, pakibalikan mo na lang si Sisi ko yung Isarog. Maray, pabay pa. Palamigin nyo. At huwag mong isipin dahil sa kaibigan kaniyang master ay magiging Ba't naisipan nyo biglang gawin to? Yo, ako dyan. Sanggab pa nga mo gawin yun. Sama kayo bukas. Punta kami sa tungkod na bato bukas. Bago daw yun, maganda. Sumama kayo, lang mga ginagawa eh. Makapananghali. Ayan, nag-extra ano tayo. Ayan. Yeyo! Yay, you know! Ano ba to? Sarog, ma'am. Thank you, TW po from Eunice. Ayan, sino ba yung naka-play ko dito? At natapos na? Si Sir J. Jack. Sir J. Jack, Dan Pool, watch your video, Sir J. Jack. Ayan, thank you so much, Sir J. Jack. New channel, Ma'am Summer. Ayan. Sir Bert, maraming salamat. Ayan, Sir MHD, I'm going to your house, Sir MHD Adventure. Ayan, 6 days ago. Ayan, Sir Adventure, playing your video again. MHD Adventure channel. Ayan, Sir Bert, maraming salamat. Merienda tayo. Inuna ko na yung merienda sa hapunan.
Ayan, si Springy, maraming salamat sa iyo dyan. Si Kuy Maribik, salamat. Ayan, si Kuy Maribik, pa-thumbs up naman kay si Kuy Summer. Full pack, Ma'am Summer from J-Jack. Si Kuy Isarog, maraming salamat sa iyo dyan, si Kuy Isarog. Yan, dan si Kuy Summer from Maribik Family TV. Ayan, Sir MH The Adventure, still playing. Ayan guys, nagbaba ng bahay si Kuy Isarog guys. Palablab naman kay si Kuy Isarog. Ayan, sa mga hindi pa dikit dyan kay si Isarog, pasuyo naman. Ayan, si Kuy Isarog, nandito ako ulit sa bahay mo, si Kuy Isarog. Ayan, full watch po sa video mo, Ma'am Isarog from Eunice TV. Ayan, si Kuy Isarog, nandito ulit ako sa video mo. Sa konting kasayahan, 2 minutes and 28 seconds, si Kuy Isarog. MH The Adventure, done watching your video from Summer Mix. Ayan, Inay Muning, may galang shoutout sa iyo dyan, Inay Muning. Ayan, si Kuy Isarog, naka-play ka ulit, pangalawang play sa'yo. You're welcome, Sir, Sir J. Jack. Pigi pang konti. Kakabaga na naman ako nito. Takpan mo. Mag-ano siya. Yan. Okay na to. Yan. Naka-play ka uli. Ay, naka-play ka pa rin si Kuy Isarog sa konting kasiyahan habang nandito sa bakasyon. Ayan. Yung ilaw dyan, patay mo na. Kaya ang baso, Agnes?
Ang saya naman dito, si Sikoy Isarog. Pag talaga sa probinsya, ito pinakang libangan, mga sayaw-sayaw ba? Ay, ayan, Dan Paul, watch na pala si Sir MHD. Sir MHD, Dan Paul, watch your video, sir. Yan, pang 12 thumbs up. Full pack, Ma'am Summer, cooking. Ayan, Sir Bert, maraming salamat, Sir Bert. Thank you so much. Yan, thank you so much, Sir MHD Adventure. Dan Paul, watch your video. Thank you so much. Ayan, sis Isarog, Dan Paul, watch ka na ulit, si Sikoy Isarog, ayan. Libangan yan sa probinsya, sis. Ayan, magsasayaw-sayaw. Oo nga, si Sikoy Isarog, maraming salamat din po, ma'am. Walang anuman, sis, Sir Bert, basta pag na-tsempohan ko yung live mo, ayan, siyempre, always here, si Bicolana, nandyan sa'yo, kasi napaka-supportive mo rin sa akin, kaya lagi din ako nandyan sa live mo. Hindi ako mawawala. Nakabantay lang ako. Ayan, si Sikoy Maribik, maraming salamat ulit. Late screen ko lagi pastilan. Ayan, sis Maribik Kubian, maraming salamat. Ayan, 2 channel connected to your video, Ma'am Summer from MHD Adventure. Wow, thank you so much, Sir Adventure, ha? Yan, 9 million in the house. Maraming salamat, guys. Guys, yung mga inaantok nyo dyan, ha? Go lang kayo, guys, ha? Ayan, mega love shout out, MHD Adventure from Loving Sky. Madam Eunice, pag busy kayo dyan, sige lang, ha? Thumbs up, Ma'am Summer from Inay Muning. Yan, maraming salamat sa iyo dyan, Inay Muning. Ayan, 11 million in the house. Maraming salamat, guys. Thank you so much. Ayan, dalaw-dalaw muna kay Madam KTV Mix. Ayan, welcome, host. Hindi ata nag-live si Sirin eh. As si Kuya si Kuya Summer.
Masama pakiramdam ni Sir Rene. Kaya pala nakatambay si Communist kay sis KTV Mix. Oo nga, dinala ko rin yung ninja ko doon kay KTV. Kaya pala hindi nagla-live si Sir Rene. 2 araw na. Ayan, sabi niya kanina, ayan. Kaya guys, yung mga iba dyan ha, yung iba pwede na kayo matulog ha, wag na magpuyat, masama daw ang pakiramdam niya. Maya na ako, tambay doon si Sikoy pagkatapos mo. Sino walang live si Sikoy? Si KTV, ay sino walang live si Sikoy? Si Rene ba? O si KTV? Si Rene ba wala siyang live pag Sabado at Linggo? Ay, okay. Yan, putahan kita si Sikoy dito sa ano ko. Mag-chin sa account ako. Dami naka-live. Wow, sana all laki ng views ni Sikoy Summer, 1.7 2 weeks ago. Sana all na lang talaga, buti pa kayo lalaki ng views nyo. Paano ba magpalaki ng views? Ako'y nangarap. Oh, gising pa si Ma'am China Heart. Ma'am China, sleep na ikaw. Masama din ang pakiramdam nito ni... Ay, hindi. Kaya ano pala to kay... Ano pala ito? Kay KTV. Akala ko sa akin. Kay KTV pala kasi nakaano sa akin. Nakatambay ako sa kanya. Ayan, si Sikoy. Dito ako sa ano ha. Dito ako sa 3 weeks ago. Hindi ko pa yata na-play dito to si Sikoy. Ayan, hindi pa nga. Yan, napakalawak na sagingan at barubo. Ayan. Si Sikoy, wala pang thumbs up. Nandito ako sa video mo. Maglagay ka ng description si Sikoy. Saan? Sa live ko ba si Sikoy Summer Mix? Ako pahinga na din. Pag end mo si Sikoy, sakit ng ulo ko. Pasaway mga guest. Kaya ayaw ko naka-duty sa gabi. Nakaka-stress. Ganun ba? Si Sikoy, saan ba ako maglalagay ng description? Dito ba sa live ko? Meron naman, kaya lang, ano tawag dito? Paano, ano yun, naglalagay ka ng maraming tag si Sikoy, si Sikoy Summer? Meron naman ako eh. Ayan, full watch na si Sikoy kasi maikli lang. Ayan, pag-play kita ulit ng isa, si Sikoy Summer. Sa upload. Ayan. Good evening everyone. Ayan, maraming thank you so much Sir TV Official. Meron naman ako si Sikoy eh. Paano ba ginagawa mo? Ayan. Naglalagay ka ba ng
Ang tawag dito? Punta ko dito ulit sa isang video mo. Tingnan ko nga 'to. Hmm. Yun pala, yun siya. Ayan, hanap ako dito ulit na hindi ko pa nawat si Sikoy, ha. Ayan, dito ulit ako sa simpleng ulam, si Sikoy Summer, wala pang tamsak. Ayan, wala pang tamsak. Ma'am Summer Dan from TV Official. Si Tan, mega love shoutout sa iyo, Tan. Thank you so much for coming. Yan, mamaya na ako babalik kay KTV. Ayan, Sir Nikael, maraming salamat dyan, Sir Nikael. Ayan, full watch na ulit si Sikoy Summer, pangalawang video mo. Kasi maikli lang siya, 1 minute and 15 seconds. Siguro marami kayong lagi kayong libre na sa ulam, malapit kayo sa dagat si Sikoy. Pag masipag si Sikoy, oo, pero pag lagi akong busy sa trabaho, yun lang ang problema talaga si Sikoy. Pagka ayan, Sir Nikael, puntahan kita dito sa isang cellphone ko, Sir Nikael, ulit. Dito sa second channel ko, dito kita i-play naman. Nasaan nga ba ako? Ba't nawawala? Ayan. Ayun kay Sir Nikael, ayun 1.5 din views, 6 day ago. Sana all na lang talaga. Laki ng mga views nyo. Ayan, dito ako, Sir Nikael, sa luto tayo, sa 12 minutes and 21 seconds, dito sa isang video ay sa ko. Sa second channel ko, Sir Nikael, di pa siya na-play dito. Sana all na lang talaga, lalaki ng mga views nyo. Paano ba lalaki yung views ko? Ba't ba ayaw mag-charge nito? Ay, hindi nakasaksak doon. Teka lang, sasaksak ko lang yung aking Ayan, hindi na ako makakapaghapunan nito ng kanin na busog na ako doon sa macaroni salad. Ayan, mahaba yung ads mo, Sir Nikael. Ayan, full pack, Ma'am Summer, from TV Official, MHD. Si Sikoy Summer, ikaw ang di kita ngayon, ni Sir J. Jack. Yan, thank you, support my
Main channel MHD Adventure. Ayan. Sir MHD, already done full watch your video sa TV Official MHD Adventure. Tama ba? TV Official MHD lang pala. Sana lang dumami rin yung views ko, kagaya sa views nyo. Agoy nangarap. Nangarap. Hirap na hirap nga magpa 500 views eh. Sa mga video. Siguro nga kailangan ko talaga lagyan ng ano, yung aking mga video. Kung kagaya nun yung vlog ko sisikoy sa yung pag-tour namin, lagyan ko siya nung ano, sa description box nung mga lugar kung saan. Yun siguro yung kulang ano sisikoy summer. Ayan guys, yung mga inaantok na dyan guys go lang kayo ha. Sisikoy Summer, pahinga ka na. Kasi puyat kagabi Sisikoy Summer. Maya-maya mag-end na din ako Sisikoy. Pahinga ka na Sisikoy Summer. Ayan, Sisikoy Labing Sky. Mag-ano ka na, mag-live ka na Sisikoy maya-maya. Ang ganda sa Switzerland, oh. Yan, naka-play ka pa rin, Sir Nicaela. Yan, thank you, Ma'am Summer from Sir J. Jack. Pag-end mo, Sisikoy, tambay kasi ako kay KTV pag-end mo. Okay lang, Sisikoy. Kasi maya-maya pa-end na din ako. Ayan, konting ano na lang ako. Ayan, puntahan nyo na si KTV. Wawa naman si KTV. Nandun nga yung ninja ko, dinala ko dun. Sige lang, Sisi, go ka na. Yan, sa 9 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, still playing pa rin ikaw, Sir Nicael.
Uy, nag-off na ilaw sa kusina. Ayan, Dazzle Vlog, may kalag shoutout. Pinapatay ko talaga yung ilaw doon. Ayan, kaya inarap ko na dito sa, ikaw naman, Sir Bert, nakakagulat ka naman. Ayan, salamat, Mami Kulana. Ayan, welcome, Sir Nicaela. Ayan, maraming salamat din. Dark mode. Pinalikod ko lang yung camera at ayan, malinaw na uli. Ano ba naman kayo? Oy, shh, ciao. Ayan, si Lulupel TV. Lulupel TV, magandang gabi sa'yo dyan. Abangan mo, Bubbles. Si your birth, lalabas na yan. Wala. Ayaw nga si Koy, ayaw ko ba kung bakit ayaw dito sa walang bubbles dito sa cellphone ko. Abnormal yata ito. Ayan, Lulupel TV, may may moderator ka na. Takot ako sa mumo, pero sa kapwa alien hindi. Walang mumo dyan. Grabe kayo. Anong mumo? Walang mumo dyan. Ayan, Lulupel, maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Kanina, didikita na lang kita ulit. Sabi ko kasi sa'yo kanina, babawiin ko. Ayan. Abin TV. Ayan, Abin TV. Bakit nga lang ikaw, Abin TV? Happy Chinese News sa lahat from Abin TV. Yan, maraming salamat, Abin TV, sa pagsilip sa aking live. Yan, puntahan kita, Abin TV. Busy po sa mga Chekwa dito, host. Chekwa talaga. Ayan. Sir J. Jack, thank you so much, Sir J. Jack. Alisin ko na ito, malapit na yung Bakit ka naniniwala? Di sana wala ako ngayon dito. Oo nga. Wala, napikon na ako kanina, Lulupel. Ikaw kasi ang harot-harot mo. Bidikita na lang kita ulit. Babalik ako sa iyo, Lulupel. Maraming salamat, Lulupel, Thank you so much sa pagpunta mo sa live ko. Tuloy ako, naglisan ako kaninang bigla kay Jeff Rocks. Ayan, nabibisita ko lang po kayo. Okay na ako. Wow, salamat naman, Abin TV. Thank you so much. Ayan, dito ako sa bahay mo, Abin TV. Kumusta ka ba yan? How is your day to day? Ayan, Lulupel, pasensya na rin. Ayan, nag-walk out ako kanina. Abin TV, nandito ako sa bahay mo, Abin TV. Nasaan ka na ba, Abin TV? Ayun. Go to channel na lang kita, Abin TV, ha? Ayan, dikitan mo yan, Abin. Ay, pakitamsangan mo nga, Abin TV, yung aking nakapin. Yan, dito ako sa video mo, Abin TV, 9 hours ago. 12 minutes and 33 seconds, Abin TV. Ikaw,
pa ang lakas mo sa akin, kabayan kita. Dazzle Vlog, thank you so much for coming, Dazzle Vlog. Ayan. Pupuntahan na kita ulit, Lolo Pel. Ang ganda-ganda pa naman ng comment ko sa iyo kanina dun sa ano eh. Ayan, Lolo Pel, binalikan na kita ha. Ayan, naka-play yung ano mo. I-play ko yung video mo, Lolo Pel. Yan, lumabas ka na sa liwanag, Ma'am Hosby. At magpakita ulit. Huwag ka dyan sa kadiliman. Hindi ako sa dilim. Nandito ako sa liwanag, Sir Bert. Nahiya ako, pipikit-pikit yung mata ko, naantok ako. Ayan, natatawa nga lang ako sa iyo kanina. Hindi mo ba alam? Kinalimbang na kita, may bakas pa. Hindi ko pa tiningnan ng Lolo Pel. Ikaw kasi napikon ako kanina, nag-walk out tuloy ako. iniwan ko si Jeff Brooks. Ayan, Abin, naka-play ka na, Abin ha, Abin TV. Ayan, naka-play na yung video mo, Abin. Ayan, Abin. Kaya pala, gumigiwang na pala. Mata mo, dyan Hindi mahapdi yung mata ko, Sir Bert. Hindi ko alam kung bakit. Parang napuwing na hindi mo maintindihan. Iya ako, kukurap-kurap yung mata ko. Mahapdi yung mata ko. Ayan, Lolo Pel, nandito ako sa bahay mo, Lolo Pel, ha. Ayan, Lolo Pel, naka-play yung ano mo ha, yung video mo, ayan o, yung video mo at saka yung napakagandang misis mo. Ayan, Sir Nikael, done full watch na yung pangalawang video mo, Sir Nikael. Maraming salamat. Kahit wag nyo na ako visit, okay na ako. Hindi, naka-play ka na, Abin TV. Ayan o, naka-play ka na, Abin o. Ayan o. O, alam nga, bawi ko pa yan, Abin. Didikit ko na sa'yo yan, Abin ha. Yung pinaplay ko sa'yo, Abin. Tapos nagbaba ka ng bahay, Agoy. Ayan tayo, Abin. Lalaine, may love shoutout sa'yo dyan, Lalaine. Ayan, thank you so much, Lalin ha. Ayan, maraming salamat, Sir Nikael. Lalaine, may love shoutout sa'yo dyan, Lalaine. Lalaine Torio. Walang ano man, Lolo Pel. Maraming salamat sa pagbisita mo sa aking live. Sana all may madami pang bigas. Asan ang bigas? Wala na nga kami maisaing Sir Bert eh. Asan ang bigas? Wala. Wala nang bigas dyan. Pagkain ng aso yan. Pagkain ng aso yan, Sir Bert. Hindi na pagkain ng tao. Ayan, Abin TV. Naka-play ka pa din, Abin TV ha. Lalaine, maraming salamat sa iyo dyan, Lalaine ha. Baka ng bahay mo, Lalaine.
Nabusog ako dun sa nabusog ako dun sa macaroni. Ayan, lulupit. Naka-play ka pa din, lulupit ha. Ang galing naman itong galing naman ng lulupit. Totoo ba itong wow, ang sweet naman. Sana lulupit. abang nagbabalat yung asawa, hihimas-himas pa. Sana all na lang. Sana all sweet. Ayan, si Kuy Vic, mag-live ka na. Tatapusin ko na lang tong video nila, mag-end na rin ako. Yan guys, baka hindi pa kayo dikit dyan kay Lulupit. Dikitan nyo yan si Lulupit. Ayan, Abin TV. Still playing ikaw, Abin TV ha. Hihimas-himas mo pa yung buhok ng asawa mo, Lulupit. Ayan, si Sikoy. Sige, live na ako. Si Sikoy, mapapagising ko bukas ng simba. Oo, si Sikoy Vic. Magkano ka na? Gumora ka na, sis Vic. Ayan, advance congratulations, Ma'am Hospi sa 7K. Oo nga, Sir Bert. Konti na, ano na yan kanina? 7 na yan kanina, kaya lang naglagas siya kanina. Kasi nayudahan ako ni Madam Eunice kanina. Naglagas siya, kaya ayan, balik siya ulit sa Sir Bert, wag mo nang ayudahan ha. Baka masakto pa ng 7K yan ha. Wag na ha. Sir Bert, wag mo nang ladagdagan yan ha. Baka masakto pang 7 yan ngayon ha. Magpapigil ka, Sir Bert ha. Binugaw ko lang yung lamok sa buhok, agoy. Sana all na may nagbubugaw ng lamok. Sir Bert ha, magpapigil ka. Huwag mong hayaan niya na mag 7K ngayon ha. Baka makaisipan mo pang isakto ng 7 yan, Sir Bert. Aba, hindi pa ako baka tulog ngayon yan ngayong gabi. Yan, malapit ka na mag-full watch sa Abin TV. Magpapa-itlog na yan si Ma'am Hos. Pag mag 7K daming itlog sa itaas ng cabinet. Itlog, lalagyan lang yan, Sir Bert, ng itlog. Pero yung itlog, naubos tuloy ako. Pero yung itlog naubos na, tray na lang ang meron. Ayan, skip mo na yan bakit naman i-skip ko? Saway ka talaga. Hayaan mo siya na malapit nang mag-full watch. Ayan malapit na siya konting-konti na lang, mapapanganak na ayan Didikit ko na sa'yo to Abin TV, didikit ko na sa'yo itong pinaplay ko sa'yo. Kaya wag mo nang baka isakto mo pa yan, Sir Bert, ngayon sa akin lang pala may itlog nakabitin pa. Baka matuklaw, baka maabot ng pusa yan, Sir Bert. Nako, patay. Kasi pag naamoy ng pusa yan, magkatabi pa naman at saka yung magkatabi tsaka yung hotdog, yari. Ayan. Patamsak, upcoming LS, Maribic Cubian Vlog, guys. May palaro po yan. Ayan. Natin.
Ayan, Lulupel, lipin ko lang tong si ano ha, Lulupel. Si Sikoy Maribik, nandyan ka pa pala. Ito si Serbert, pinatatawa ko, inuubo na naman tuloy ako. Ayan guys, pasuyo naman sa binaba ni Sikoy Summer. Ayan, loading talaga ako. Ayan. Tamsakan natin si, ano. Kaya lang di ako makakapag ano dito si Sikoy. Dahil hindi nakiklik tong ano. Ayan guys, patamsak guys. Ay binaba ni si Sikoy Summer. Tingnan nyo kung maano, ayan. Ayaw nga. Paano ba to gagawin ko si Sikoy dito? Ayaw mag-click, nag-go to channel. Ayan, pinag-ingatan ko to. Ito lang, national treasure ko. Kulang na lang, ipadlock ko to para di magkagalos. Ipapadlock talaga. Sobra pag-iingat. Madaig pagin to ah. Ayan, Lulupel, malapit ka na rin mag-full watch, Lulupel. Ayan guys, malapit na tayo mag-ano ha. Guys, patamsak muna ng ating ng binaba ni si Sikoy Summer, guys. Sa mga hindi pa dyan nakaano. Ayan, Abing TV. Full watch ka na, Abing TV. Ayan, Abing TV, tamsakan mo muna yung binaba ni Madam Summer. Pupuntahan ko din. Natawa tuloy si Herbert si Sikoy Maribik. Naubo tuloy ako. Manay Mirna, gandang gabi sa'yo dyan. Ayan, Lulupet, pa-full watch ka na, Lulupet. Ayan, malapit ka na mag-full watch. Full watch. Yan, Abing TV dan, full watch ka na, Abing TV. Year of the Dragon pa naman, ayaw kong biglaan tatalon ko. Ay, tatalon to kung saan-saan, kaya need my padlock pa. Late talaga screen ko. Kaya nga si Sikoy, may na siguro signal mo si Sikoy Summer. Ayan, puntahan ko si Sikoy yung binaba mo ha. Manay Mirna, maraming salamat sa iyo dyan, Manay Mirna. Ayan, tamsak na ako si Sikoy ha. Maraming salamat, Manay Mirna. Umabot ka pa naman, pa-end na ako, Manay Mirna. I-play na lang kita dito, Manay ha. Pa-end na kasi, pa-end na rin kasi ko eh. Ayan, pawala-wala, boses mo si Sikoy. Ganun ba? Mahina signal mo si Sikoy kasi sa akin okay naman eh. Bye-bye na si Sikoy. Ayan, maraming salamat si Sikoy Maribik. Ayan, Lulupel, dan full watch ka na ha. Ayan, pang 126 tamsak, lol. Ay, ano ba to? Ba't napunta dito? Ayan, pang 127 tamsak, Lulupel. Ayan, sis Maribik, pahati, ano ba to? Pahati ampaw. Nasaan ba ang ampaw? Meron ba? Nakadata ako, ganun pa din. Naku, yan ang problema talaga si Sikoy ng mga ano ngayon, ng mga data ngayon, ay ng mga ano ngayon, internet. Ayan. Busy Manay, day off, 3 days. Ayan. Bye, Mama Maribik, Family TV, good night po. Ingatan mo din po yung dragon mo dyan. Ayan, thanks po from Abing TV. Ayan guys, mag-end na tayo guys. Maraming salamat ha. Thank you so much sa inyo lahat. Ayan, naka 2 hours na rin ako. Sir Bert, maraming salamat. Manay Mirna, thank you so much.
Abin TV, maraming salamat. Lulupet, maraming salamat. And then, kay Sisi Kuy Summer, kay Sir Nikael, kay Mama Marivic Family TV, kay Marivic Kubian Vlog, kay Munis, kay Sisi Kuy KTV. Ayan, walang anuman po, Ma'am Hosby. Ayan, oo, Manay Mirna, paendang ko, Manay Mirna. Pero ipi-play kita dito, Manay Mirna, ha. Ayan, kay Lolo Pel, maraming salamat. Sir Bert, thank you so much. Sa lahat ng nandiyan, kay Ed Bones, kay Ma'am China Heart pala. Maraming salamat sa pagpapamember, Ma'am China Heart. Ayan, thank you so much, guys. Bye-bye. Magandang gabi sa lahat. Ayan, God bless everyone. Bye, guys. Ayan, salamat, Manay Bicolana. You're welcome, Manay, baba ko muna pala si Madam. Ayan. Bye. And God bless po sa atin lahat. Ayan. Maraming salamat, guys. Bye-bye.